Ayan, mapagpalang umaga sa atin lahat mga katropa. Nandito na naman tayo sa dagat para manghuli ng ng mauulam natin mga katrops. Yan, kasama natin si Bayaw. Yan, magaling manisid. Ayan. Pagod mga katrops, pagod pa kami galing sa lakaran. Galing kami doon guys, Sa malayo sa baba. sa baba. Diyan yung baryo namin mga katrops. Yan. Galing dito kami sa sa Daldagon Peak. Isa sa tourist attraction dito sa amin. Sa si San Ramon. Oh, Daldagon Peak, ito po ang Daldagon Peak. Yan, dagat po, Pacific. Pacific Ocean. Oh. Yung ano pa ng mga katrops ng tawag kita ng araw. Sunrise. Maaga pa pero sobrang init na. Open area kasi. Sobrang ang ganda dito. Ayan mga katropa, samahan nyo kami sa aming spear fishing dito sa adventure namin dito sa dagat mga katrops.
mga katropa, nakabalik ko yung ating bayaw. Aking bayaw mga katrops. At ito yung huli niya mga katropa. Oh. Ang laki nito mga katrop. Oh. Lapo-lapo. Yan, grouper. Tapos ito pa. Oh. Tapos nakahuli din siya ng ganito, surahan. Itong mas malaki mga katropa. Dami. Madami siya mga katrops. Ayan. At mag-iihaw tayo ngayon mga katropa. Kasi di pa kami nakain. Daming witaw mga katropa, kaya lang wala akong huli. Bali, ito na lang yung ating ito yung ating iihawin mga katrops. 4 na piraso, tig 2 kami. Yan. 2 kayo mga katrops. Yan. Nasa dagat naman tayo mga katropa, kaya mabilis lang maluto yan. Oh. Yan mga katropa, hintayin lang natin maluto. Ayan ang mga katropa, oh. Binaliktad na natin yung ating inihaw na isda. Tig 4 kami niyan. Ay, tig 2 pala. Sarap na naman ang kainan nito mga katrops. Meron kaming tuyo, taka sibuyas. Ayan. Ang init niyan. Yan ang ulam natin mga katrops. Bang na naman tayo nito. Kain na tayo mga katropa. Let's eat. Sarap. Mga katrops, sinayin nyo naman. Masarap. Lit. Yan. Shoutout po kay Ma'am Paz at Sir Jesus Ilyasar. Yan. Tapos kay Ma'am Miss Gabrielio. Yan. Shoutout po. Shoutout po. Kay Ma'am Hermi Castro. Yan. Shoutout po. Kay Ma'am Gloria de la Cruz. Yan. Lagi pong mga nakasuporta sa atin yung mga yan. Kay Ma'am Gima Blanch. Yan. Shoutout po sa inyo.